Ayokong magising nang di ka kasama. Kung nandito ka sa tabi, mas masaya sana. Ngayon hinahanap ka, nasasaktan. Buti na lang may alak pa na nasasandalan. What's up mga kasurambao? Gusto nyo bang kumita ng pera? Meron akong bagong laro ipakikilala sa inyo. Ito ang Mars Game kung saan kikita ka na magkakapera ka pa. So yun guys, tuturuan ko kayo paano mag-register. Click the registration. Saka ilagay mo yung phone number mo, tapos i-click mo yung OTP. Antayin mo may magsisend sa'yo na code. Saka ilagay mo sa verification code, tapos i-click yung confirm. Makakatanggap ka agad ng 10 bonus coin. So yun guys, tuturuan ko kayo paano mag-cash in. I-click lang yung add cash,
Tapos, pumili lang kayo kung magkano yung gusto nyo, tsaka nyo pindutin yung confirm. At marami silang larong pagpipilian mo. Meron silang Dragon vs Tiger, Lucky Ball, Toss a Coin, at marami pang iba. Subukan natin laro ng mine. So yun guys, panalo agad, i-cash out na natin. Ganito lang mag-cash out guys, i-click lang yung withdraw, tsaka mo ilagay yung username mo, tsaka account number, tapos confirm. Tapos, pag okay na lahat yung information mo, i-click mo lang yung confirm. Tsaka ilagay mo sa withdrawal amount kung magkano yung gusto mong i-cash out. Tsaka mo pindutin yung confirm. So ano pang hinihintay niyo mga kasurambaw? I-download niyo na, nasa comment section yung link. At gusto mo nang magkapira ng ganito? Download na ng Mars Game!